sa isang storyang itatampok. Tunghayan natin ang kwento ng isang babae nagngangalang Jella. Siya'y lubos na hinahangaan ng karamihan hindi lang dahil sa angking kagandahan sa panlabas na anyo pati na rin sa kanyang mainhin na pagkatao. Pero tulad ng kasabihan, kahit mabait ang tupa ay may mabaho pa rin siyang pwedeng itago at ganun din si Jella. Kilalang masungit sa lugar nila sina Mr. and Mrs. Santos sa kanilang mga anak, ang mga magulang ni Jella. Pero meron talagang mga tao na hindi makakapayag na lagi sila nalalamangan. Kaya gagawin nilang lahat para masira lang si Jella sa lahat. Sa eskwelahan. Good morning, ma'am! Okay, please be seated. Thank you. So, for our today's topic, which is present change, who does know the formula for present change? Yes, mister? Prior year minus current year. I think that's wrong. Anyone? Yes. Current year minus prior year divided by prior year times 100. Yeah, that's it. Uy, baby, that was to me. Tama ka po. Tingnan na, mag-review muna. Ah, sige, katatay na lang. Bye. Bye-bye. Makakayos mo na si Jella. True. Hindi naman talaga siya matalino. Sadyang pagkudo lang ka ni Ma'am. Yes. Oh, what if sila ano po? Great way, Jella. Okay, that's all for today. Goodbye, class. Goodbye, Ma'am. Dahil sa labis na pagkamuhi at malaking inggit, ay nagbalak ang kanyang mga klase na siraan si Jella sa kanyang mga kaibigan. Lalo na sa kanyang mga magulang. Lingid sa kanilang kaalaman, ay narinig ito ni Jella at binalak na kanya na lamang ipagkulang bahala, ngunit sa kanyang kaloob-looban ay naapektuhan siya nito ng gusto. Kaya naman, humantong sa punto na. Sino kaya natin sa mga kaibigan? Hindi mo na yung kaibigan. Para sila na mag-isa pa na. Para mawalan yung mga alipuris mo. Oh, okay. Good morning, class. May announcement ako for our top, for the school year. Unfortunately, si Miss Jella is not our top student anymore, which is si Mr. Gomez na. Balik na naman ako sa SAT, sir. Balik ka na naman sa SAT. Hala, kasi po ano, last week namin siya, tapos bumaba po yung price. Hindi na po siya itap po. Sige, sasabihin ko na lang sa namin. Sige po. Sige po. Bye-bye. Nay, nandito na po ako. Isa ka naman na. Ma'am po. Nay, pwede na po kayo makakuso about kay Jella? Oo naman. Sige po tayo sa sana. Salita sa kapatid mo. Ay nako, totoo naman yung sinasabi ng anak mo nang itanga daw yung anak ni Manny na nakikipagbarkada lang, hindi nag-aaral ng maayos. Ba't naniniwala ka daw kay Manny? Alam mo nang matagal na naiingit yung anak ni Manny sa bunso. Lalong naapektuhan ang kanyang pag-aaral. Kanyang kinikimkim at iniiyak na lamang sa isang sulok ang bigat na nadadama na naguudyok sa kanyang pag-iisip na gawin ang bagay na hindi dapat.
Dahil napapadalas ang paglipad-isip ni Jella, ay napansin ito ng kanyang kaklase. Naglakas loob itong lapitan siya at kausapin upang magbigay ng payo. Pinayuhan at sinamahan niya si Jella magpakonsulta sa doktor upang matulungan sa kanyang mabigat na nararamdaman. Nang mga sandaling iyon, biglang nagising si Jella sa katotohanan na may nagmamahal pa pala sa kanya at hindi talaga siya tinalikuran ng mundo. Na kahit iwan man siya ng lahat ng mga tao ay nandyan ang Panginoon para gabayan siya at wala siyang karapatan na kunin ang sarili niyang buhay. Dahil alam niyang naghirap ang Panginoon ng 6 na araw para lang magkaroon siya ng sariling katawan. Masarap na mga pagkain at magandang kinabukasan. Nanumbalik ang mainhin at masayahing si Jella. Siya na muli ang namuna sa klase at patuloy na nakakatanggap ng mga papuri sa angking galing mula sa kanyang guro at mga kaklase. Masayang pumapasok ngayon si Jella sa kanilang paaralan. Walang lungkot o simamot na makikita sa kanyang mga mukha. Ang kanyang guro ay masaya para kay Jella dahil nakikita niya muli ang pagiging aktibo nito sa klase. Jella, kaya ka naman namin mag-uusap? Ang istorya ni Jella ay nagpapatunay at nagiiwan ng aral na anuman ang kaharapin na problema, kailangan mo lamang ng isang tao na magtitiwala sa iyo. Na hindi ka nag-iisa sa iyong laban. Andyan ang iyong pamilya, kaibigan, at syempre ang Panginoon na gagabay sa iyo. Lahat tayo ay dumadaan sa mga pagsubok at problema. Tila ang mensahe sa atin ay huwag harapin at talikuran na lamang. Harapin natin ang mga pagsubok ng may galak. Dahil ito ang isa sa mga daan upang tayo'y magtagumpay sa buhay. One, two, three, go! One, two, three, go! One, two, three, go. Hahaha.